Okay guys, dito tayo ngayon at dinayo tayo ng isang ating kapitan. Partida, busy po yan. Kap, ano masasabi mo sa mga pabuga mo ngayon? Wala, mga ano lang yan, panike. Panike? Oo, paniki. Ang hirap sa atin. Buti pa sikat kahit mainit, may mga pabuga, no? Panike rin. At ilan yung dala nyo po? Actually, ang dala ko ngayon is 7. Pero ang papa-DNA ko lang is 5. Kasi pa-ID ko kay kaibigan Oliver yung dalawa. Hindi ako sigurado kasi sa mga ano ng Dalawa. ID. Oo. So Kap, sino gusto nyo batiin sa mga tropa natin sa Malabon? Naku shout out kay Ross Baitiong. Yan, shout out pare. Kumusta ka na? Yan, kay Mark Coronel. Yan, yung mga kaibigan natin mag-iibon sa Quezon City. Si Rani Pulitan, yan, sa Nabotas. Sino pa ako? Ross Baitong? Si Rani Pulitan, yan ang ating mga kaibigan sa Malabon na Nabotas. Basta lahat ng mga mag-iibon sa buong Pilipinas, shout out sa inyong lahat. Saka yung mga paniki boys. Paniki Mga boys? Paniki boys, nakagaya ko, Paniki boys. Yun. Grabe, paniki Bagong naman ganda dating, naman. oh. Kung paniki to, Bagong ganda dating, naman oh. nito. Oh, ito pa ito, oh. Grabe naman mga ulo yan. Meron talagang yung buntot kitang-kita agad. May ganun, no? Oo, matingkad. Tingkad. Sa ulo pa lang. Meron namang buntot, hindi masyado. Pero opa pa rin. Ha? Oo, pa rin. So Kap, naubos mo na ba yung kape mo? Si Kap pala, hindi sanay ng may kape. Ayun. Sabi nga nung mga mahilig sa kape, ang tunay na nagkakape, no sugar. No sugar talaga. Best po tayo, no sugar. Or mag-brown sugar kayo, yan. O kaya yung, segunda, ano yun? Yung buo-buo pa? Kubado. Yun! Bira yun. Oh, do bira, pero healthy, no? Hindi pa masyadong... Ayun, yung isa nating lodi doon na big time, yun. May kausap yan, may kadil. Sabi niya sa chat, pina-DNA ko na. Paglabas nito, deliver na. Anak ko po. Hanep. Sana. Paglabas ng resulta, DNA. Oo. Deliver na. Naka-reserve ka agad. Tayo makuha na yan. Mukhang mukhang Kap, pito ang parisan mo ng back-to-back o pa Lutino sa bahay. Wala. Kap. Wala, hindi naman. Kasi kada punta mo, Lutino o pa eh. Oo, daming Ayun, parisan. meron pang Sabihin, nakatagon daming parisan. Yellow bull opa, meron din. China all. Ito, opa din to. Okay guys, kasalukuyan nating napapanood na sa mga mag-iibon dyan na merong, anong tawag dyan? Sobrang haba. Sobrang haba ng tuka. As you can see, halos bumabaluktot na yung tuka niya. So, parang ang hatol natin dito, nahihirapan na siyang kumain. So, hindi dito tayo kay Master Oliver. Ano ba ang ginagawa natin dyan? Pagka ganyan. Triman lang natin. Titrim. Parang buhok Putulan lang natin ng konti. Actual natin makikita. So, ganito magputol ng sobrang tuka. Sa ilalim. Yan, sa ilalim. Medyo bubulok na, Dave. Oh, yun. Makikita rin pala talaga yung dapat tanggalin. Kaya medyo Marupok meron eh. pang lumalabas ng mapasyo kasi Marupok. magulang naman ito, nagtothrowback yung ng blue, power blue. Kasi dito Lahat po nung Lutino nyo, split ng parto. hindi. Yun, oh. Si Winner pala to eh. Si Winner Idol. Uy. Kaya Yan. Pati pala ibabaw. Oo, medyo. Medyo lang. ginagamit ko na ito. Pag yan ba sumobra, ano mangyayari? Dudugo? Medyo. Dudugo sa ito. Pagkatansya lang. Makikita naman sa itsura kung dapat tanggalin. Dumugo, okay lang yan. Lagyan mo lang ng Vaseline or Lalabas ng albino. hindi naman tuloy-tuloy dugo niyan. Konti lang. Okay na siguro to. Yun. Pwede na yan.
Ganun lang pala, konti lang. Ayos talaga yung master natin. Hindi ka lang pala nagbibili, manicurista ka rin pala. Oo, part-time. Extra. Oh. Yan ha, yan ang mga sagot sa mga nagtatanong ng paano ang gagawin sa mga sobrang tuka. Para makakain ng mas lamang Pero hindi lahat ng ibon naggaganito. No? Hindi naman. Yun, sinusukat mo rin. Yan, okay na. Yan. Pwede pa naman putulan uli ito. Pwede pa naman maigsihan. Pero pwede na muna ito. Pwede na muna yan pasama. Baka dumugo eh. Ito nga pala ang ating winner. Anong dala mo? Pakita mo. Dito. Dito ka. Anong dala mo? Lutino pa lang, sir. Yun, Lutino o pala yun. Ito, pinamibigay ni Sir Noy. Ganon, di siya pupunta? Ito ba yung pang freebies? Previous up. Busy Okay. Ito ang freebies na para sa mga kasali sa free raffle. Pag nagkak, split opa. Pastel, split ino, split opa. Ganon. Pag nagkak. Hindi ko masyadong ID dito, sir. Tatanong na lang natin. Okay, Sir Noy. So, ang ganda pala niya, oh. Kaya pala pinatatagal niya masyado para maganda yung ibon. Ito talaga si Master Noy. Master Noy, salamat daw, sabi ng mga subscribers. Ganda! Ikaw, ano masasabi mo sa napanalunan mo? Andun, sir. Maganda. Puro pa. Yung iba, bigay ko sa mga tropa. Bigay. Binigay mo rin, ha? Share your blessing ba? Ayun, ayos. So, sa palagay mo, mananalo ka this time? Sa third? Titingnan natin, Gusto sir, mo ba- pag pinalad. Gusto mo bang iuwi ang green plated? Ay, syempre, sir. Minimum 15K. Okay. Ayan na, dinuduguan na. Ano yung first clutch yun, ha? Binubutas Panak na. mo yung parents? May tama ang mata. May kaliwa. Eye cold. Hindi naman. Sub-sub din sa, sa next box. Minsan nalilito na ako pag red eye yung Pagka red eye yung may eye cold, di ko na maintindihan kung eye cold ba yun o ano. Yung iba, Bitrasin Gold. Yung boss, maganda yung kulay green. Yung pang manok. Yung green, Ano yun? Anong pangalan? Moxisi. Ganon. Yung kay Yung green. Kap, Progressive. 2 araw, post na yan ha. Labas na gender niyan. Dati one day lang One day pala ka. Ber, may sinasabi si Kap. Huwag mo daw paabuti ng Webes yung resulta. Dati one day. Dahil, Okay lang yan, wala. kapre, pakibuhat mo nga pre. Yan ha, nagpa-DNA na, nakakuha pa ng libreng malunggay. Is talaga. Double purpose yung punta. Okay, nandito na ang ating master ng mga puro opaline at saka opaline aqua, yellow paint. Master, ilan na ang parisan mo doon ng aqua? Wala pa. Wala. Puro Mga homozygote na yung parisan yan. Oo, kasi back to back aqua Homozygote, no? Homozygote na. Pag homozygote ba, mas madiin pa sa aqua? Paano ba? Paliwanag doon. Mas madiin. So, mas mabilis ang paliwanag. Oo. Parang ganito. Ano pa? Meron agad sample Wala, sample lang Ang yan. bilis, nakakatanong ko pa lang Sample lang Kaya yan. sample lang. Nakaw lang natin tong picture nakaw So lang. ito, ang magulang nito, back to back aqua. Oo. Yun. Parang na siyang, parang na siyang madiin na aqua. Na dilute na, no? Oo, tapos. Basta, parang ganda. Ito naman yellow face Yellow face, Ang ganda, nakaka-inspired. Kap. Kap, ingat po Susunod pa ako Ingat po kayo Kap sa susunod na halalan. Huwag po kayo mag-alala. Susuporta po ang kahit ibang distrito. Bahala sila sa buhay nila. Siblit lang. Anong dala mo? Parang wala kang dala.
Ang dala mo. Ito. Ayun pala. Walang dala eh. Anong Gcash mo, bro? Suklihan kita ng Ano po mga ID po nito? Yung number, 09. Ito, Pale 09. Ito, 05. Dilute, Split Pale, Dan Palo, Green. 362. Ito ay Dilute. 3 Kahit summer, no? Nakakasundot. May mga nalulusot. 360 228. Yan. Par blue, ano, wag mo na ako isama. Oh. Par blue Ewing Opa. Faded. Faded! Oo. Pag nagkakya, nandyan yung hen, oh. Oh, yung may-ari Ayun ba? Face reveal. Ha? Face reveal. Face reveal. Oo, face reveal yan. Face reveal naman talaga. So ano yung sinop po niyan, Sir Julius? Ano po yung sinop niyo doon? Ano, Opadan na green. Opa dan green. Ganda. Talaga lang, ha? Anong gender? Ganun kamahal ng faded, ha? Anong gender, bro? Sex link hen. Okay. Oh, ibig sabihin, ganun ka na lang makipagpares. Ibig sabihin, dami mong pabugang ganun, ha? Yun lang, oh, katapat niya, oh. Oh, yung ito ano, mo. no? Par Par blue blue. Ewing faded Opa, oh. Oh. Katapat ng, ano, dan. Pag nagkakyan, jackpot! Oo. No? Oo. Oo, napakahirap. Sabi ng Idol Pidjok, ang hirap daw talaga magpabuga ng, ano? Ng cup. Ng kak niyan. Personal niya sinabi sa akin, sabi niya, keep niya daw lagi yung kak eh. Kasi doon daw talaga nagmumula. Oo nga. Ano ba talaga pagkak eh? Ikaw, ano, kak ka ba? Anong masasabi mo sa iba-vlog natin sa taga-inyo? Yung laging nananalo sa ending. Yun, abangan nyo. Ano yun, na panawagan mo, malupit panawagan mo. yun. Basta tingnan nyo na lang si shoutout pala yung may-ari nun, si Aldrin Martinez. Bigyan mo sila ng konting, ano, Taga papyaw. San Jose del Monte, Bulacan. Papyaw. Yung huling panalo nun sa ending, Aqua Opa B2. Lupit. Yun lang yung last nun, So, Di mo abangan pa nyo na lang. kinukwento yung iba. Oo, abangan Doon na lang sa nila. vlog. Oo, yung may-ari na lang magkwento. Yan ba yung ending? Hindi. Hindi. O ang title ko sa kanya, ang master ng ending. So yung mga ibon niya, the puro, luckiest, puro top of the line na puro panalo sa ending. puro panalo sa ending. Ang tanong, sino siya? Abangan. Yun na nga yun na-mention ko kanina, abangan. si Aldrin Martinez. Tatanungin natin, meron ba siyang balat sa puwet? Ano ba ginagawa niyang mga Wala, swerte lang magic? talaga. Hindi, Meron ba siyang orasyon? swerte lang talaga. Pero yung huling ano ko, tinawas ko yun, kaya siya nanalo. So, naniniwala ka ba doon? Tinawas daw ni Oliver. So, Boss Oliver, Boss Julius, babalikan natin sa susunod na vlog yung hen na nagkakasta, patutunayan natin So, kung ano man ang mangyari, abangan nyo guys ang second episode ni Sir Julius. Pagka may error naman talaga sa DNA, wala, hindi naman maiwasan yon. Pwede naman natin i-re-DNA. So, ulitin. Paano sistema? Pag re-DNA, paano sistema? Wala nang bayad, syempre. Ayun. Pagka mali yung, pag nag-error yung result. Pero kung same pa din, syempre, babayaran mo yun. Diba? Ayun, ganun pala sistema. Oo. So, yung nakikinig ngayon at nanonood, ganun pala yung sistema. Oo, so, hindi talaga natin maiwasan na merong error minsan. Kasi machine lang naman yan. Maaring sa gamot, maaring na-contaminate sa papel o sa kamay. Maraming factors. Maraming factor. Yan, So, okay. yun lang yung paraan doon. Kung duda kayo sa DNA, pwede natin i-re-DNA yun. Yun. Applicable yan sa lahat ng nag-DNA. Oo. Ayun. Ayan. Pera tao. Maliwanag. Pera tao. Ayan maliwanag. Kala, interview mo, Ber. Interview mo, Ber. Face reveal. Face reveal muna. Ayan. So, sir, ano po ang dala niyo, sir, ngayon, sir? Baklutin ako pa po. Yun, paanak niyo po. Opo. Yun. Sir, kayo po, ano po dala niyo, sir? Ito Postdan. Postdan. Isa lang po ang nabuhay ngayon sa ngayon.
Hindi, ano to, galing to sa yung parents ng mga Swap digit po, swap po. shop bilis na may ad. May kapatid daw pundan. Kilala ni Boss Ayos! o pala yung na-ribbon? Kilala pala eh. Tropa pala ni Oliver yun. Mark, ano ba yun? Si Boss Mark. Mark. Ano oras na ba? Mukhang umabol sila. Buzzer beater ba? Wala pa bang 9? Ano? Lagpas na ba ng 9? Habol pa, no? Quarter. Quarter. Habol pa. Mainit eh, no, sir? No. Ay, yung sing-sing pala. Sing-sing. Parang tak na ito. Wala ka madali. Tak na tak eh. Ano nga, no?